for today's video, mag-a-apply tayo ngayon sa wall ng Eternia Coatings, Veneto, and then, dito sa wall, yun lang like this. Flat. Okay. Go or kahit anong ano. Kahit anong angles po yan. Yan. So, okay lang kahit thin lang first application. Pag-paint na po ba kayo before? Yes, actually, not paint, but yung pinaka-prep before painting. Okay. So yun yung isa sa mga naging part-time na trabaho ko when I used to work sa States. Oh. One of the things na hindi ko masyadong share. Kaya pala umiilig siya kanina ng ginagawa. Ang kagandahan pala dito sa Veneto is hindi mo kailangan maging super tedious about the brush stroke. If it's all over the place, yun yung nag-create ng texture. Sir, ngayon na sinatay na natin, ano po yung experience ninyo of using Veneto? My honest feedback is parang naglalaro. So kung kailangan nyo naman ng racket sa labor nyo, kung hindi pwede itong mga ito, ako na bahala. Ako na bahala sa akin. These Eternia coatings can also be applied in wood, piping board, and concrete. Nice to go with the Veneto. Give that look of, yung concrete na uso ngayon. Very now yung dating mo.